Hello guys, mga to dahil mi karon sa Pares na kaning kadlawon kami ani mga Yes, malapit na. Elisa, Mulupad. Sir Richard, amo ni silang Padong na sa sa Leyte, diyan vacation. Apikas laging andili sa Netherlands pero wala gi ilaw kami sa- pikas an. Ibiyahe pa mig usa ka oras usab mga to sa ila. Nagdungan mi nga padong sa Paris kay magbakasyon diya kami raman duha sa akong anak mong bakasyon mo nga nakisakay lang mi sa ilang sakyanan para mausara ang among biyahe padungan to kadlawon pa ni siya nga nang mata ni mig sayo para makabiyahe mig sayo para dili bitaw kaayo kuan traffic nga gisira na sa akong ni Elisa ang kuan gate ang garage kaya mula mo gikan nami ayan nang ipadong nami ani siya sa auto ayan ayan nami Ja, azijn is heel sterk. Dus hetgeen wat je nou ruikt is schoonmaakazijn. Dus nami sayo nagali kay wala po ni siyang uwaning anang kadlawon. Buiten Mga stond dit 6 moment hours ang 19 biyahe ng graden. padong sa Paris nga gikan sa Den Haag ay sa Netherlands karon diya sige tanaw-tanaw sa gawas mga night ang mga view sa gawas mapaghapon na siya lagi yung landag-landangan na siya kay mga nanamis sa mga alas 5 sa buntag ganilitsot kayo hapsay kayo nga magyanan kay wala kayo traffic kay sayo ka mag-ayo niya kaduha fairness din siya kung Sabado kami mo gikan sigurado traffic na kayo kay weekend man mga sakto po ng idea ni Richard niya fairness mo biyahe sa kanindot sa panahon diba pa dyan nali pa dyan kay wahing uwan pili po siya init pili po siya tugnaw sakto ra po kanindot sa uwan sa mga sa paligid ayan mga grain mga kakahuyan mga ganahan kapadungan po dinato na po may padungan sige na ni ugjok para dili kayo katugon ang driver yeah kapit na may aning stop kay kanang kuan mangi lagi nangita mi og kahian mo sa kanang gasoline station nangita mo ni kay ang makayo nakadulon na lang mi sa ano na nami ani sa kuan sa ina na ni France na namin sa France nani na namin na ni kuan na niya namin na ni kuanan malabyan bitaw na kanang murag vulkan pero dili siya vulkan ano kuan lang parang bukid lang siya hindi talaga siya tanaw namin niya sige lang niya ni kuan paminaw ang sounds music sa ano music sa kinahapsad ni paminaw makawa po sa katubon grabe amo ko kuandra ako natuko alas 10 na matami alas 2 hindi ako gikan may alas 3 na medya na may gikan pero wala natuman alas 3 medya na namisa alas 3:45 kasi siguro may nakangikan eh dagang pagi pang cute dagang pagi pagpipusipos mga pero okay ra gyapon kay Doon yata. mama po nagbuhat nga mo guys, kami next. naman po kumila ay nagbuhat nga mo kaysa ko Ah, ya. Di ko mangihi. Kunyara ko mangihi. di ko siguro bago ko ganano na magbuhat na ko kay mauwa ko kay
ko ganapong maliit. Labaw na kung di ko ganahan. Good May morning. tao nga lugay na kuwat po. From Crike. Maliit. May usapan no dyan maliit na gihapon. Pero kami, wa man okay rami kay wala man mi Fiko. kuan. Wa man mi gihuwat kami raman jud. Kaya kayos smooth ang among pagbiyahe. Ya, alegre kayo mi. Sige ra mi istorya niya ang among papan na nakatapan na o mga anak. Wa nagnanga na kanang kay sayo palagi po. Na tingkatubol nga doon ang inana ang oras mga alas 3, alas 4, alas 5. Inana. Sa padong na landag-landag na siya kay kanang ano may nanamis anis ang alas 6:30 na nagkikita na ang adlaw, nag-sunrise na siya. Ayan. Pero hapit namin kanina hingita namin adik ko sa pwestuhan hingita namin gasoline station para mag-stop namin ingat para kuan makaihi diyan maka inom og kape sa na lang sa view sana all sana pa dyan malabyahin ang mga kamaisan yung kanang patatas na maamong malabyan sige lang. Pero ano, first time sa taon na ako ni Rafael nga nagbakasyon ng taon ng ganang laing na lugar. Bihuat naman po na ako siya. Mingon siya nga magbakasyon may okay magbakasyon. Mingon nung di magbakasyon na okay ra po. Mas mainom po og ganahan po kung di magbakasyon. Pero ako lang nag-gusto pa din hindi ka usa ka events nagkuan kami na tuber din sa gasolina para din yung madili ba makabusan kaya na ito na Ha? Oh yeah. Tagal lang ayan susina what mo yung balik na kong biyahe ito lang yung ang gasolina. Kita lang yan ni Cristo na
Diretso na mi ani amo nagipangita address sa hotel na amo ato para ko guys pinabrera ko na hotel nga mo ikuha may na lang ba kay mag-practical ta ka kay lisod ka so na ang panahon may na lang makabakasyon diyan mo ikuha nga anang hotel Wala ako. yung ibis budget hotel kay kuan ko mi ka adlaw ko ni upat ka adlaw mi ug tulo ka gabi diyan